Sa pagpasok ng buwan ng Ramadan, kami po ay naghahanda ng una po sa lahat ay yun yung tinatawag nating niya, yung ibig sabihin nun, yung inaano natin ng intensyon. Pagbutihin natin yung intensyon natin sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. Yan ang napaka maganda o napakainam na sinasalubong natin sa buwan ng Ramadan. Pangalawa rin is yun yung pagdurusa, yung sinasabi nating pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil napakainam po sa buwan ng Ramadan, ay dito tayo nagbabalik loob sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala nung since na tayo naman ay nakapagsagawa ng kasalanan na dito tayo binibigyan ng Allahu Ta'ala ng pagkakataon upang patawarin niya sa ating mga nagawang mga na ating mga kasalanan. Alim, ano pong oras yung pagdarasal natin bukas? Sa pagdarasal bukas, meron tayong sa daily naman tayo, sa daily, kahit hindi naman buwan ng Ramadan, kami po italagay nagsisimba ng 5 beses, daily po yun, araw-araw po yun. Nang dahil sa pagpasok ng buwan ng Ramadan, meron po tayong additional na prayer, yun yung sa panghuli ng gabi, ay yung before ng pagkatapos ng Isha prayer, yung tinatawag nating tarawih. Yan po ay sinasagawa namin na pagdarasal, na pagsasala, especially o nagagawa yan lamang sa buwan ng Ramadan. Mostly po ano po yung ginagawa natin pag pasok na po ng Ramadan? May handaan po ba? Salo-salo? Most especially sa aming pagpasok ng buwan na Ramadan, una sa lahat po ay yung tinatawag nating yun yung sincere. Kailangan ito yung pagkakataon ng bawat sa Muslim na magkaroon ng pag-encourage sa kanyang sarili na lahat ng kanyang mga gawain ay yung gumawa siya ng kabutihan. Una, kabilang din po doon is yung pagpapatawad sa bawat isa. Dahil isa po yan sa napakainam na aming pagsasalubong sa aming buwan ng Ramadan, yung pagpapatawad sa isa at yun yung nagpapakain sa mga taong hindi niya kayang ano ba yun? Hindi niya kayang mabigyan ng pagkain. So mas maganda po na dito po sa buwan ng Ramadan is nagbibigayan yung pagpapatawad, yung pagkakaibigan at yung at the most important na yun yung pagpapalaganap sa mga kabutihan na ipinagkaloob sa atin ng Allah Ta'ala. So ano po yung mga pinagbabawal na gawin natin bukas po? So sa amin, sa buwan ng pagpasok ng buwan ng Ramadan, ang ipinagbabawal po sa amin ay is yun yung paggagawa ng mga kasalanan. Yan po ang number 1 na dapat natin ipagbawal sa ating mga sarili. Maliban doon, dahil sa buwan ng Ramadan, ay tinuturo niya sa atin yung pag-iiwas ng kasalanan. Hindi lang yung tinatawag natin na pagpasok sa Ramadan is tinitiis lang natin is yung pagkain at yung pag-inom. Hindi. Lahat po natin tinitiis yung mga pagsasagawa ng kasalanan, yung paggagawa ng pagbabakbiting, yung sinisira mo yung puri ng kapwa mo tao, yung gumagawa ka ng kasalanan, pag-iinom ng alak, yung paggagawa ng zina, o yung sinasabi nating pangangalunya. So lahat po yan ay kailangan na ipagbawal sa sarili ng isang tao, alang-ala lamang sa buwan ng Ramadan dahil ito ay isang banal na buwan. Ito'y lamang ay pinapahintulot lamang dito is yung pagsasagawa ng kabutihan. Meron po bang specific food na ihanda natin bukas po? Ay sa amin naman, depende po naman po yan sa mga kapatid naming mga Muslim dahil meron hindi rin po tayo pare-parehas ng kakayahan upang bumili ng mga sasarap na mga pagkain. Dahil karamihan din po sa ating mga kapatiran na mga Muslim is yun yung pagtitiis talaga. Hindi namin pinapabusog is yung itong mga tiyan namin o yung katawan namin. The most important talaga na kung paano
malugod ang aming Panginoong Allah Ta'ala sa aming mga kagagawan, sa aming mga gawain. Dahil yung pagpaparami po ng pagkain sa buwan ng Ramadan is isa po yan sa reason na nagiging tamad yung bawat isa. So, buwan ng Ramadan is dito to increase your amal, your good deeds. So, paano mo to mai-increase? Paano mo to madagdagan ang pagsasagawa ng mabubuting gawain kung ikaw naman ay pinupuno mo ay yung tiyan mo? So, mostly, ang aming sa buwan ng Ramadan is yung nagdi-decrease po kami ng pagkain. Meron po kami naghahanda ng merong sinasabi nating mga pakbet, yung mga especially yung hindi po prohibited sa amin, especially yung pork, yung mga chicken, meron din po yung mga ganyan, etc. po. At mga iba pang mga pagkain na naaangkop sa aming pagkain na mga halal foods. Habang po yung fasting natin? Yung pagfa-fasting po natin, kami po ay nagsisimula, kami po ay nagigising ng 4 a.m. or let's say na 3:30 a.m. Sumasagawa po kami niya ng tinatawag nating tahajjud. Nagprepare kami sa gabi upang manalangin sa Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil tinatanggap ng Panginoong Allah Ta'ala ang bawat mga mabubuting gawain ng sangkatauhan. So nagsisimula po kami nagpa-fasting ng 4 a.m. Tapos titiisin namin yon hanggat sa hindi lumulubog ang araw. So doon po kami magsisimulang kumain pag ito ay mag-sunset na po. Aside po, mga to, ano pa po yung mga programs and activities natin? Aside po doon sa ating mga programs, especially dito sa buwan ng Ramadan, every Isha prayers, yung sa 5 daily prayers namin, meron po kaming mga programa doon na pagplanuhan o panggawin. Sa after Isha ay magsasagawa po kami ng sinasabi nating mga pagbibigay ng atensyon upang madagdagan ng yung mga Muslim na magsagawa ng kabutihan sa mga ganitong mga gawain. At ganun din po sa after subo prayer is nagbibigay din po kami doon ng sermon, yung mga especially yung mga Islamic law regarding po sa Ramadan. So, ano po yung mga dapat iwasan para hindi masira ang aking pag-aayuno, ano ang dapat kong gawin para madagdagan ang aking gantimpala sa aking pag-aayuno. Lastly po, message natin sa mga kapatid natin Muslim. So, ang may bibigay ko lamang na message sa ating mga kapatiran na mga Muslim is yun yung wag natin sayangin yung pagkakataon na to upang mag-increase o paramihin natin ang pagsasagawa ng kabutihan dahil yung pagsasagawa ng kabutihan sa buwan na ito ay tumutumbas ng milyon-milyon na gantimpala. Gumawa ka ng isa lamang na klaseng kabutihan na ito ay tumutumbas ng milyones na gantimpala. Hindi tulad sa ibang buwan na ikaw ay gumawa ng gantimpala, ito lamang ay alam na natin kung gaano to kalaki. Pero mostly dito sa Ramadan is doble po yung kanyang gantimpala. So wag po tayong mawalan ng pag-asa. So kung tayo ay lagi tayong mas malaki ang ating pagmamahal dito sa mga makamundong bagay, medyo natin naman bawasan upang dito naman natin bisihin ang ating sarili sa mga ganitong pamamaraan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoong Allah sa mga gawain dito sa buwan ng Ramadan.